What's up sa inyo mga idol? It's your boy here again, and for today's video, panoorin natin at syempre, i-react natin ang video ni Joy P. Tubo aka Taong Grasa na in-upload ng ating idol Pasaway Vlog. At syempre mga idol, after that, papanoorin naman natin ang syempreng pamumuhay ng ating idol Joy P. Tubo or aka Taong Grasa. Kaya huwag na natin tong patagalin pa. Let's go! Woo! So yung mga idol, here we go. Play na natin. Let's go! Oh! Ang ganda nila ni ate mga lodi. Yun. Ando nating idol, Joy P. Tubo, men. Paniguradong solid na naman to mga idol. Pwede ba ako upo dito? Okay lang. Let's go! Nasa ano to mga lodi? Parang mini store, sari-sari store mga lodi. Wala nang intro men. Let's go! Damn! Gagi out of tune, man. Sila ito. Bola lang yan. Anyari, Lods? Bakit ba yun? ika'y nakikita? Damn! Puso ko ay kumakaba pag nasilayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay nababalisa. Yun, grabe mga lodi. Ang sarap pakinggan mga idol. Ang ganda ng boses. Grabe, sobra men. Let's go, tuloy natin. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ka lagi. Sinubukan ko na ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at Grabe talaga mga lods. Ang sarap pakinggan. Napakasulit to men. Let's go. gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulong sa kakaisip sa'yo. At saka grabe mga lods. Ang lalim ng boses ng ating idol Joy P. Tubo men. Let's go. Pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di maglalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Grabe mga lods. Damn! Grabe, napaka-solid men. Ay, Ayos. Ayos na ayos. Napakagaling men. Ang ganda ng boses ni Idol Joy P. Tubo mga lodi. Let's go, tuloy natin.
May dala pa siyang mga sako, men. Grabe ka, Lodi. Hindi na nagsasalita yung idol natin, men. Yun. Hindi na nagsasalita. Grabe mga lods. Napakasulit. So let's go. Next na naman tayo mga idol. Oh damn. Parang andun sa ano mga lodi. Tabi ng kalsada men. Yun. Tingnan natin to mga idol. 1 hour later. Yay! Muntik pang ano si ate men. Okay lang ako dito. Ah. Parang ayaw niyo. Go. Galog kaya? Oo. Ano na yung magaraya gitar na? Hindi, Armalite to. Yun, Armalite gag. Let's go. Ba't ang layo mo, idol? In this river Jay. that I've been washing my hands and forever, I know there is a hope in this water. Bakit? Tingog kaya? Okay lang? Diri tayo. Okay lang ba? Kasi ang layo mo, Lodi. Oo, kasi ano ako eh. Tagasa kaya? Ilan na kayo sa naitaihiya? Taga Quezon. Ha? Tagasa? Quezon. Quezon ka? Oo. Ano ba ang kadiri? Ni ano lang. Okay lang ako dito, ma'am. Ako pala si Jopi Tubo. Jupi Tobo. Eh. Bakit kilig si ate mga idol eh. Nindot magagtingog, pwede na mag-request o kanta ya? Kanta po. Kuan, Forevermore by Side A. Side. Forevermore. Let's go. Char. Mahilig talaga siya sa plucking mga Lodi eh. There are times Hey. I just want to look at your face. Grabe yung kilig ni ate, men. Grabe. Let's go, tuloy natin. With the stars in the night, there are times when I just want to feel you embrace. Wow! And the golden night, I just can't believe that you are mine now. Hey, nice. Nice. You were just a dream that I was you. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Eh, grabe naman, Lods. Kuhang-kuha talaga mga idol eh. Let's go, Nick. All those years I've longed to hold you in my arms. Wapo man dahil kaya. I've been dreaming of you. Hey, damn. I've been watching all the stars that fall Grabe. down. Wow! You will be mine. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I was you. I never thought I would be right for you.
wait. Yun lang po yun. Salamat, ma'am. Ano to, men? Another taong grasa na naman. I think hindi to si Boy Maas, mga idol eh. Kasi ang lucky. Let's go. Oh, yun lang po yun. Nindot yung tingog. Ano kayang gawin dito, men? No. Zay! Gagi, natatakot si ate ko. Yung isa hindi makapagtakbo, men. Yun, ma'am. Salamat. Salamat, mama. Grabe, napaka-solid, men. Let's go. Dagan kita. Yun, next naman tayo, mga lods. Hey! Dito na pala nagtatapos ang video ng ating idol, Pasaway Vlog with Joy Pitobo, mga lods. Subscribe yung YouTube channel namin mga tol. Yun, subscribe natin, mga lods. At before natin ito tatapusin, mga idol, papanoorin muna natin yung house tour ng ating idol Joy Pitobo. At nga pala, mga idol, merong YouTube channel ang ating idol Joy Pitobo, which is bago lang niya tong ginawa, mga idol. Merong 300 mahigit na subscriber at meron siyang 3 video na na-upload sa kanyang YouTube channel. At sana, mga lodi, suportahan natin ang ating idol Joy Pitobo. Sabay-sabay tayong mag-subscribe sa kanya, mga idol. At yun na nga, mga idol, ito na po yung house tour ng ating idol Joy Pitobo. Let's go, panoorin na natin. What's up, Yun. mga tol? So, What's up, mga ayan, no? tol? ito yung Let's go, kaya mo yan, idol. Nakakilala sa akin, ako pala si Joy Pitobo. At saka siyempre, napakita ko yung buhay ko at saka yung bahay ko. Ay, sabihin niyo ako at samahan niyo ako para makita niyo yung bahay ko na maliit. Yan, let's go. Samahan natin ang ating idol. Oh, ang daming bahay dito, men. Ito yung bahay ko, tol, mga katol. Ito yung bahay ko. So, yan ang bahay ko. Yan. Ito, Oh. maliit lang kasi wala pa kami ano, kasi siyempre yung bahay namin at saka itong yung lupa hindi pa namin to. Oh. Ano lang kami dito sa lupa, hindi sarili namin. Ito yung papa ko. Siyempre. Ano namin mga tol, panday namin dahil noong buwan nung kasahod kami ni Turalba, saka kita kami noon sa sahod namin yun sa Pasaway Vlog. Yun. Ayan. Grabe, mga lods. Sobrang bait ni Pasaway Vlog, mga idol. Tinulungan niya si Joy Pitobo, mga lods. Napakasulit. Let's go. Kunti at saka nagpa ako nung CR kasi wala akong CR noon. Yun. Oo. Saka may kusina at saka may abuhan. Yun. Ano sa Tagalog yan? Kaya mo yan, lods. Aahon din kayo. Soon. Tiwala lang, men. May veranda. May kusina. At saka siyempre, yung camera natin yan, yung cellphone ko, yung binili ko. Yun. Yun, salamat sa mga supporters sa sulit sa Pasaway Vlog. Salamat sa inyo, mga tol. Sana patuloy-tuloy yung suporta nyo sa Siyempre, amin. support Saka, tayo, siyempre, mga lode. Sasaka tayo. Punta Yun, tayo pasok tayo sa bahay ng ating idol Joy Pitobo, men. So yun, no? Ito na yung bahay ko. Makikita natin dito, mga lode, na napakasimple lang ang kanilang pamumuhay, mga idol. So let's go, tuloy natin. Ito yung mama ko. Oh, damn! Manang-mana talaga siya sa kanyang nanay, mga lode. Magkamukha, mga idol. Siyempre, ito yung papa ko. Ito yung CR namin, mga tol. Ito yung CR namin dahil ngayon pa lang na pinagawa ko kasi wala kami CR noon. Yun, Ngayon lang. congrats sa'yo, Lods. Meron na kayong CR. Ito yung anak ko. Natutulog. Oh, meron pala siyang anak, mga lodi. Kala ko wala siyang anak, Lods. Let's go. Bibigyan Oh, yan. Jem, ang cute, man. Yan yung nagbigay sa akin ng Cute na inspirasyon, kanyang mga baby, tol. Lods. Siyempre, hindi na papa. Yun, napakasulid na inspiration yan. So yun, hanggang dito na lang ang house tour ng ating idol Joy Pitobo, mga Lods. So nakita naman natin na napakasimple lang ang kanilang
pamumuhay mga idol. At syempre ang masasabi natin dito sa video na to mga lodi, napakasulit at ang ganda ng boses ng ating idol Joy Pitobo. At huwag natin kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ni Idol Joy Pitobo mga lodi. Support natin sa mga idol. So yan mga lodi, dito na natin tatapusin tong video na to. At kung isa ka sa mga bagong tao na napunta dito sa channel ko at nagustuhan mo to mga video reaction ko, huwag mong kalimutan na mag-like, subscribe, at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga videong i-upload. At kung gusto kang magpa-shoutout mga idol or may request kayo, mag-comment ka lang dito sa comment section. Bye!